Guys, may potluck tayo. Luto tayo ng chicken pork adobo. Meron tayo 1 kilo chicken, bawang, kamatis, paminta, at dahon ng laurel. At ang kinasanayan nating silver swan soy sauce and vinegar. Mas makakamura kayo pag doble buenas pack. 1 cup soy sauce and 1 cup vinegar. Pakuluan lang natin hanggang manuot ang lasa. Sa kabilang pan, 1 kilo pork. Hiwalay siya ng lulutuin, galit-galit muna. Bawang, paminta, at dahon ng laurel. 1 cup soy sauce and 1 cup vinegar. Pakuluin hanggang sa kumapit ang lasa. Ngayon, pagbabatiin na natin sila. Haluin lang natin ng haluin hanggang sa magmantika. At dahil na-miss nila ang isa't isa, hayaan natin silang matuyuan. Optional lang to kung gusto nyo may pitik ng anghang. And then top with fried garlic. At syempre, titikman muna natin. Kain muna ako guys. Salamat sa panonood. Bye!